Hello guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my YouTube channel. Teresa Bisaya pero Bicolana. Ang inyong tinderang Bicolana. Ayan guys, bali pupunta tayo ngayon ng bayan. Kasi mamimili ako ng mga flavoring sa aking coffee bendo machine dahil wala na akong stock. Lalo na yung chocolate. Diba? Meron sana dito malapit sa amin. Pwede siyang lakarin lang. Kaya lang problema is wala silang stock ng pang coffee bendo, 'di ba? Mga pang shake lang, pang mga milk tea. Ayan, kaya ngayon isasadyain ko talaga sa bayan. Doon sana sa pinagbilhan ko ng coffee bendo, magpapa-deliver lang sana ako, kaya lang 'yun may charge din naman, tapos baka mga 3 days pa bago dumating, 'di ba? Kailangan ko na talaga. Kasi nagbilin nga ako ngayon sa anak ko, na sabi ko kapag may nagreklamo na at matabang, ayan, wag na silang magpahulog doon sa chocolate. Sa chocolate lang naman, doon sa dalawa is okay pa. At saka alam niyo ba guys, plano ko bumili ng yung beef bulalo na sabaw. Kasi 'di ba nagdalawang isip ako noon na ilagay ko dahil baka hindi mabili. Kasi kasama siya sa package. Pero ngayon is bibili ako. Bali ibig sabihin, aalisan ko na isang flavor ng kape. Ang lalagay ko lang siguro yung isa is chocolate. Yung isa naman is pampalit-palit, 3-in-1, white coffee. Tapos bala kong bumili ng cappuccino. Tapos yung isa is pang beef bulalo. Kasi yun talaga yun ang hanap ng mga bata. Ang dami naghahanap ng sabaw. Nagustuhan nila yung sabaw. Kaya lang ang problema sa sabaw, ang problema doon sa beef bulalo, doon sa may agusan, kailangan is lagi mo siyang linisin dahil masyadong madikit. Ayan, baka magka-problema yung ating machine. Diba? Yan guys, keep on watching. Pupunta tayo ng bayan. Paglampas ayun ng bayan, kikita niyo ba, no parking, no away zone. Pag lumampas na, ando na. Yata yan. Yan. Beans na kuha ka, beans. Yan. Dalawa. Yung ano, yung madulas o yung uod-uod. Yan. Bubot. Parang mani yan, dalawa. Oo. Ako tulugan nito. Apatin mo na. Tago mo siya. 75 naman. Okay. Sabilang mo na. Okay na yun, ha? Bakit? Opo. Happy car, follow. $42. 42 pieces? Magkano ka mo? 1,260. 196 yan eh. Okay, kukuha to. 1,260. Padoble tayo, Ben. Ano yun? Buka ko pasok. Sama ka? Ayan.
Ay, yung tok. Mabigat bit-bit din yan. May doble mo. Ito lang yan sa taas. Dito? Ako sa kuling nito. 240. Lagyan mo na dyan. Oh. Okay na. Ako palang. Ito. Magkano yan kuya? 5.3. Tapos yan. 37. Tapos, Dito po magkano? 22. O dalawa. Ay, ito. 42. Ito na lang. Magkano daw? 30. 42. Ay, 42. Ito, 22. 22 yan. Ilang ml yan kuya? 500? Natin yan, 1/4. Yun na lang. Yun na lang po. O, kasi makatawad, ano ka ng dos. Ang tawag ko ng test dito. Magkano french fries po? 115. 115 na. Dito kaysa. Paano na lang kuya, pwede? Paresito. Oo. Ano pa? Kakainin. Twice. Ayan. Ayan. 273. Guys, yung ating order ngayon. Isa lang na matatak ng enjoy. Ayan guys, ito yung mga napamili natin. Kasama na yung isang sakong bigas. Tapos, ayan. Bali, meron tayong nabiling 10 pirasong baso again. Bali, ano na to, pang 40. Pang 40 pieces na. Pero meron pa akong tira doon na 10, ay 9. Tapos, ito naman, ayan, bumili lang kami ng, ito naman is pang kain-kain lang naman namin to. Hindi naman namin to pang benta. Tapos, bumili ako ng Star Margarine, ayan. Kasi may naghahanap. Dalawa lang yung binili ko kasi dalawa lang yung available. Yung iba doon is malalaki na kaya hindi ako bumili. Ito naman is pang siomai. Ito is pang amin lang to, pang kain-kain lang to. Mga kikiam, magluluto kami. Tapos ito naman, ito mga gami is worth 1,200. Ayan, nasa 1,200 plus siya. Tapos yung bigas natin is 39 or 38 yung kilo na binili natin. Tapos hindi lang yan, nakabili rin tayo ng sandals. So diba, mumurahin lang to. Dati nga binibili ko lang is mga worth 150. Kaya lang wala na ako nakuhang 150. Ano lang pati ito, mabilis ang pili lang dahil marami na kaming bit-bit. Ayan, mga dala ko na yan. Kaya isang pili lang, okay na. Kasi ipapartner ko lang naman to sa nabili kong damit na pang ano lang siya, pang dress. Ayan siya guys, diba? Ayan. Pit na pit. Ay, kasi sa akin yan. Ayan. Mahaba. Diba? Kasi sa... Partner lang sila. Ayan guys, ito yung tabi nyo. Sabi nyo kayo. Ano ba yan? Di ba nakailan? Kaya pala nagtaka ako ang bilis nyo. Ayan o ba? Ayan o. Ayan. Yelo ate isa. Ito yung mga nabili natin flavor. Kailangan ko na talagang buksan dahil matabang na raw yung chocolate. Ayan. Ayan. Dito naman, ang binayaran ko dito is 2,200. Ano lang siya, basta kulang-kulang 2,300 siya. Ngayon, maglalagay na ako kasi wala na talaga akong flavor nito. Ayan guys, tinanggal ko yung mga lalagyan. Tapos ito, tapos ayan. Kasi maglilinis muna tayo. Ayan. Sipag-sipag lang paglinis. Kung gustong tumagal ang gamit. Diba? Para maiwasan na.
para maiwasan ang pagbara. Ito yung naging problem. Ayan guys, yung pagpunta naming bayan is umabot din siya ng 6,562. Pero may kasama na yang, ito katulad yan, yung dress. Bali, dalawang dress yan. 360 tsaka 150. Tapos yung sandals is 220. Ayan, yan lang naman. Yan lang yung hindi kasama sa ating tindahan. Ayan guys, bali nakauwi na kami. Ang pagod sobra. Ayan, bali umabot din sa sa 6,562 yung ating pinamili. Ayan. Hindi pa kasama dyan, wala pa dyan grocery. Mga ano lang yan, gamis, tapos enjoy, tapos yung bigas. Yun lang guys, kunting update naman lang tayo. Medyo napapagod ako.